Common, black, blue, running, yellow, starting. So ayan mga master, American Home Window Type Aircon. Samahan nyo kami, linisan natin to. At baka may ganito kayong unit sa inyong mga bahay. Magkaroon kayo ng idea kung paano tayo maglinis ng sariling aircon. And lagi ko pong pinapaalala, lagi nyo pong picturean o videohan. Kung hindi nyo kabisado, magtanggal ng mga parts ng ating aircon para may balik natin ng tama at maayos. Ingat lang po lagi at kung hindi nyo kaya, tawag po kayong mga technician at mga tagalinis. So tutukan nyo itong video, baka may makuha kayong idea kung paano maglinis ng sariling aircon.
JPC Bike Vlog. Ito ba? Nyarian lang ito. Ay, clean na clean. Kahit saan talaga no? Kahit dun sa gagawa ng sariling butas yan. Na-align siya no? Video ko lang, parang napasok yung labo eh. Hindi mo ganito dati yung video. Kahit ganito, takot-takot kung magtanggal eh. Dati? Pag nag-observe ka pa lang nun. Kumbaga ano, pati motor binabaklas na. Kulang na lang mag-rewind. Kulang naman tayo makagawa. Oh, yun na lang talaga yung gusto kong ano eh, pag-aralan. Kayo lang dalawa. Alam na pag-sibing ka ganito, niyas ka rin. Kapit dito, mga gilid. Kapit show. Yung magaling yan. Tapos ka na, magaling mo pa ano. So ayan mga master, tapos na tayo sa ating cleaning. Sana may nakuha kayong idea kahit papaano, kahit konti, kung paano maglinis ang sarili nyong aircon. So lagi nyo lang pong tatandaan, ingatan po natin yung may mga electrical parts na wag natin basain. At lagi ko pinapaalala, yun nga, kuhanan nyo ng video o picture para may reference tayo paano ibalik ng tama. At kung nagustuhan nyo po itong aking video, pasuyo naman po, pakisubscribe po. Kahit ang notification bell para lagi kang updated sa mga videos na aking lalabas. So then ito, testing na po after cleaning para ipakita natin sa ating client na running in good condition after nating malinis. Maraming salamat po ulit sa pagtutok na aking video. Paki-like po, paki-share and paki-subscribe po ulit. Maraming salamat and God bless everyone.